The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. In the sixth month, the angel Gabriel was sent from God to a town of Galilee called Nazareth, to a virgin betrothed to a man named Joseph of the house of David. And the virgin's name was Mary. And coming to her, he said, "Hail, full of grace, the Lord is with you." But she was greatly troubled at what was said, and pondered what sort of greeting this might be. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. Behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus. He will be great and will be called Son of the Most High, and the Lord God will give him the throne of David his father, and he will rule over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end." But Mary said to the angel, "How can this be, since I have no relations with a man?" And the angel said to her in reply, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore the child to be born will be called Holy, the Son of God. And behold, Elizabeth, your relative, has also conceived a son in her old age, and this is the sixth month for her who was called barren, for nothing will be impossible for God." Mary said, "Behold, I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word." Then the angel departed from her. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Magandang umaga po ulit sa inyong lahat, and welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary. Paminsan-minsan, meron tayong tinatanong sa ating sarili, sa Diyos, sa mundo, kapag may dumarating ng mga sitwasyon sa buhay natin. Paminsan-minsan, tinatanong natin, bakit ako? Diba? Bakit ako? Siguro kung sasagutin ka agad ng Diyos, pwede niya sabihin sa iyo, bakit hindi? Madalas tinatanong natin, bakit ako? O kaya paminsan-minsan, dumadating yung panahon o time sa buhay natin, sasabihin natin, bakit ako? Minsan, dahil mayroong magandang nangyayari sa buhay natin, mayroong biyaya, may blessing, tatanungin natin yan, bakit ako? Bakit akong minahal? Yung mga mag-aasawa, di ba? Bakit akong minahal mo? Bakit ako ang pinili? Bakit ako ang paborito? O kaya kung nanalo ka sa loto, bakit ako? Bakit akong nanalo? Sana, no? Mangyari. O bakit ako ang nakaligtas? Halimbawa, may nangyaring aksidente, yung iba napahamak, ikaw lang yung naligtas. Bakit ako? Bakit ako? Pag yun may mga nangyaring maganda sa buhay natin, tinatanong pa rin natin yan, bakit ako? Bakit? Kasama sa pagtanong na yun, another form of asking that question would be saying, karapat-dapat ba ako? Parang, bakit ako? Parang hindi naman yata ako karapat-dapat eh. Bakit ako? Karapat-dapat ba ako? Malamang hindi. Malamang hindi tayo karapat-dapat. Malamang grasya ng Diyos. Hindi dahil sa ating ginawa yun. Hindi dahil sa tayo paborito lang. Dahil grasya ng Diyos. Mga mabubuting nangyayari sa atin, malaking dahilan dyan is because of the grace of God. Minsan naman, hindi maganda yung nangyayari. Nagtatanong pa rin tayo, bakit ako sa mga pagsubok sa buhay natin? Tinatanong natin, bakit ako? Bakit ako? Anong kasalanan ko? Anong nagawa ko? Saan ako nagkamali? Bakit ako ang pinarurusahan? Bakit sa akin nangyayari ang mga bagay na ito? Sa mga tanong na yan, hindi agad natin nakukuha ang sagot. Actually, kahit dun sa magagandang bagay, hindi natin agad-agad nakukuha ang sagot. Minsan,
pagdating ng marami, paglipas ng maraming panahon bago natin ma-realize, bago natin na mapag-isipan na, kaya pala ganun yung nangyari kasi eto, matagal dumating yung ano, yung sagot. Kaya dapat tayo maging patient. Hindi lang patient, dapat tayo magtiwala. Dapat tayo magtiwala at maging tapat. Tiwala at tapat sa kagustuhan ng Diyos. Dahil at yun, kagustuhan ng Diyos. Yung hindi magandang nangyayari, maybe not always na kagustuhan ng Diyos, pero minsan, yung mga hindi magagandang nangyayari, eh nagkakaroon pa rin ng magandang lesson o magandang resulta o magandang outcome. So, okay lang naman magtanong, bakit ako? Pero mas importante ay kung paano natin tatanggapin at kung paano tayo magiging tapat sa kagustuhan ng Diyos. Kapag may tiwala at kapag lagi tayong tapat sa Diyos at sa Kanyang kagustuhan, sa Kanyang plano, may mabubuting nangyayari. Palagi, may mabuting nangyayari. Kung walang tiwala, o kaya hindi ka tapat, o kaya hindi ka sumunod sa Diyos, ang sinunod mo, gusto mo, meron minsan, meron hindi magagandang nangyayari. Kapag halimbawa, hindi tayo nakinig o sumugot sa mga magulang natin, hindi napapahamak, maaaring mapahamak ka. Kapag hindi tayo sumunod sa instructions, maaaring bumagsak ka, o maaaring bumaba yung grade mo, hindi ka kasi sumunod sa instructions. Kapag hindi ka sumunod sa doktor, sa payo ng doktor, sa prescriptions ng doktor, binibigyan ka ng gamot, hindi mo naman ininom, lalala yung sakit mo, mas lalo ka mapapahamak. Kapag hindi ka sumunod sa batas, makukulong ka. Diba? So, kapag wala kang tiwala, kapag hindi mo sinusunod, hindi ka tapat sa kagustuhan ng Diyos. Kasi kagustuhan din naman ng Diyos, kaya nga mayroon doktor para tayo maging mas healthy. Kaya nga may magulang para tayo lumaki ng maayos. So, kinakailangan i-recognize, igalang natin, tanggapin natin yung mga taong ibinigay sa atin ng Diyos. Si Mama Mary, sa gospel na binasa natin, binigyan din ng instructions. Diba? Dumating sa kanyang anghel, sinabi, ikaw, Mary, ay magiging ina ng Diyos. So, ina ng manganganak ka, tatawagin mo Jesus, at siya ay magagaling sa Espiritu Santo. Pwedeng malamang, tinanong din ni Mary, no? Bakit ako? Bakit ako? Actually, sa gospel, ang pagkakasabi, ang translation ng bakit ako ay, how can this be? Since I don't have no relations with a man. So, very practical ang tanong ni Mary, no? Paano mangyayari ito? Hindi pa naman ako nagkaka-relations with a man. No? Paano mangyayari? Bakit ako? Paano mangyayari? Nagtanong din. Ibig sabihin, okay din naman magtanong eh. Okay din naman magtanong sa Diyos, bakit ako? Paano nangyayari ito? Kaya lang, kinakailangan sa pagtatanong natin, makikinig din tayo. Pwedeng tanong lang ng tanong na hindi naman nakikinig sa sagot, hindi naman nakikinig sa explanation. Kinakailangan nakikinig at magtitiwala. Magtitiwala na hindi ka naman lulukohin ng Diyos. Hindi ka naman ipapahamak ng Diyos. Na kailangan maging tapat at sumunod sa kagustuhan ng Diyos. Dahil Diyos ang mas nakakaalam. Diyos ang mas nakakaalam. At palagi ang kagustuhan ng Diyos ay mabuti, hindi masama. Kaya, okay lang magtanong, pero in the end, si ang Blessed Mother, si Mama Mary, hindi lang nagtanong, sumagot din, nagpasya din. She made the choice, pumili din. At ang pinili niya is to fulfill the will of God. Ang sabi, I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to your word, according to God's word. Not according to my word, hindi according to my plan, hindi according to my choice or my preference,
according to God's word. So, okay lang magtanong, pero in the end, maliwanagan ka man, maintindihan mo man, o hindi mo maintindihan, kung talagang lumalabas o pinapakita sa iyo na ito yung plano ng Diyos para sa iyo, you need to accept it. Because God knows better. God knows best. Mas alam ng Diyos. Imaginin mo, kung tumanggi si Mama Mary, kung sinabi ni Mama Mary sa anghel, yoko, para malabo yung sinasabi mo, hindi pa nga ako kasal, hindi pa nga kami nagsasama ni Joseph, yokong mabuntis. Kung hindi tinanggap ni Mama Mary yung offer, di wala tayong Jesus. Wala tayong Jesus ngayon, wala tayong Christmas. Wala tayong forgiveness. Hindi tayo mapapatawad, hindi tayo makakapasok sa langit. So yung oo ni Mary na yan, yung pagpayag ni Mary sa plano ng Diyos, ang repercussions, ang effect, pang hanggang sa dulo ng walang hanggan. Lahat tayo nakikinabang dahil sa pagpayag ni Mama Mary sa imbitasyon ng Diyos sa kanya, maging ina ng Diyos. Malaki ang epekto. Hindi natin namamalayan, araw-araw, iniimbitahan din tayo ng Diyos. Meron din imbitasyon ng Diyos para sa atin araw-araw. Iba-iba, sa bawat isa sa atin, iba. At bawat imbitasyon na yan, meron din repercussions siya. Maaaring hindi masyado malaki, pero meron pa rin repercussions. At if at all, yun ang gusto ng Diyos para sa atin. Yun ang makakabuti para sa atin at para sa ibang tao. Pwede tayong magtanong, lalo na kung minsan yung gusto ng Diyos parang talagang salungat, no? Doon sa gusto natin. Pwede natin tanongin, bakit? Bakit ako? Saan tayo dadalhin yan, ang plano na yan? Pwede tayong magtanong. Hindi natin palaging maintindihan. Hindi natin maintindihan kung bakit nagka-cancer si ganito. Hindi natin maintindihan kung ba't nabiktima ng COVID-19 yung mahal natin sa buhay. Hindi natin maintindihan kung bakit tayo nawala sa trabaho. Ginagawa naman natin yung tama, yung nararapat, kung bakit tayo nawala ng trabaho. Maraming hindi natin maintindihan. Hindi natin maintindihan kung bakit na-aksidente si ganito. Bakit napahamak si ganun. But after thinking about it, after praying over it, malaman man natin ang sagot o hindi, kailangan natin tanggapin. Kapag tinanggap natin, may magandang mangyayari kung yan ang tunay na plano ng Diyos. Kung yan ang tunay na plano ng Diyos, mayroong magandang mangyayari. Katulad ng kapanganakan ng Panginoon. Sana kapag dumating ang Diyos, hindi man siguro magpapakita ang anghel sa atin. Pero meron tayong mararamdaman, may isip, mararamdaman na dinadala tayo ng Diyos para gawin ng isang bagay, para mangyari ang isang bagay. Sana. Pagkatapos natin magtanong, sana sumunod din tayo, tanggapin natin, sumunod tayo sa plano ng Diyos.